So hi guys, welcome back to my channel for today's video. As you can see guys, yan. Nandito tayo sa isla ng walang pag-ibig. Walang pag-ibig. Sa isla Tanglad. Yan, nasa Tanglad po ako. And sa Bicol po ito, Bicol, Philippines. So as you can see guys, ang attire ko ay naka-bra na ako kasi baka maano tayo, ma-demonetize tayo sa YouTube. So, for today's video, ang gagawin po natin ay magmumukbang po tayo. Kakain po tayo ng hindi pa nahanap dito sa Tanglad. Charis! So, ang kakain ko po ay Indian mango. Kasi, favorite ko talaga ang mangga. Siguro, naglilihin na ako. Charis! So, ayun. See guys, napakaganda ng lugar. Tahimik at walang katao-tao. Kaya carry ni bakla na magsuot ng ganitong attire. So, ayun. To the fashion ang bakla. So, ayun na nga. Nandito sa bag ni Dora, yung Indian mango. So, naghahanap lang tayo ng location kung saan ko pwedeng kainin ito. So, tara, libutin na muna natin ang lugar. Kasi, napakaganda talaga ng lugar dito, guys. So, dahan-dahan lang tayo dito, guys, kasi masyadong matirik yung daan. So, as you can see, guys, magpapayong tayo kasi iitim tayo dito. So, hindi... kailangan natin magpaayong talaga. So guys, ang ganda dito guys. O pumunta rin kayo dito. Yan. Kung nakikita nyo guys. Yan. Ang ganda ng lugar, promise. So, ayun ang bakla. Mag-isa lang naman ngayon. Mag-isa lang uli ang bakla ngayon na magbablog. Kasi mag-isa naman talaga siya sa buhay. Wala siyang kasama palagi. So, as you can see guys, yan. Flat yung dibdib ko. Huwag nyo napansinin. Kasi maghanap tayo ng location kung saan tayo pwede mag-vlog. Yung pwedeng kumain ng mukbang, magpupesa tayo. So, ayun nga guys, kung nakikita nyo, ang ganda ng lugar. Yan. Ang ganda talaga ng lugar guys. Then, kung nakikita nyo doon sa unahan, maganda na rin. Then, dito sa likuran, maganda rin. So, hayaan na guys kung may nakikita ko mga buhok-buhok sa katawan ko. It's natural. It's natural. So, maghanap tayo ng magandang location. Huwag nyo napansinin yung guys So guys, ang ganda dito talaga. By the way, galing na ako, ilang balik na ako dito. Yung pagmukbang ko ng tiniktik or yung baby oyster. And ngayon naman na magmumukbang ako ng Indian mango. So tabi po, makidaan po. Sana po maging safe po ang pag-vlog ko. Kahit wala po akong kasama, i-guide nyo po ako. Kasi hindi ko po kayo nakikita. So ayun guys, dito na tayo magpo-position. So dito lang tayo magposition. Position kasi maganda. And maganda rin tayo. Serious, no? Hindi. Hindi tayo maganda. Yung tiyan natin? Botog. Bundat. So ayun guys, dito na yung napili kong location kasi maganda tong lugar. As you can see, maganda. Then, hindi mainit. Then, talagang birds lang yun birds lang yun marinig mo. Then, yun. May magandang pwestuhan. So, mag-position na tayo. By the way guys, yan pala yung lugar. Nakikita mo, yan yung lugar. Yan yung lugar na pinuntahan ko ngayon. Wala saan ako ngayon, rather. Isa napili ko na pwestuhan. Actually, maganda siya. And maliwalas, walang tao. Yan. Kung nakikita nyo yan. Yan. Maganda. So, for today's video, napagod ang bakla sa paglalakad. Kasi, sobrang init. And, yun. Na tayo dito. Dito na tayo magpupwesto. Sabi ko nga, ililibot ko kayo, pero mamaya ililibot ko kayo. Or, ililibot ko na kayo ngayon. Okay, ilibot ko kayo ngayon. Ilibot ko na muna kayo ngayon. Kasi, unfair naman kung hindi ko kayo ililibot. So, wait. Naalis yung camera ko. So, yan. Sana wala pang tao dito. Masyadong tao. Para hindi tayo nahihiya mag-vlog. So, yan. Charis. So, ayun lang guys. Yan. So, by the way guys, alam nyo ba na isa to sa mga miniminahan na lugar? Maraming nagmina dito. And may mga, dito, may mga kuweba.
may may mga kuweba dito na mininahan ng mga minero. Siyempre, mga minero. So, ayun. Nakikita nyo guys, ang bakla. Nahirapan na siya. So, guys, ang ganda talaga dito. As you can see, guys. Yan. Ayan yun, guys, kung nagpi-flip tong ano ko. Bra, baby bra. Kasi hindi, wala naman talaga akong dudu. Wala akong breast. So, ayan yun na yan, bra yan. So, guys, ang ganda. Yan. Kung nakita nyo rock formation, ang ganda niya. So, usag tayo dito. Para makita nyo. Yan. See? Ang ganda. By the way, guys, ayun yung kuweba. Ayun yung tinuturo, sinasabi kong kuweba. Ayun. Ayun yung kuweba. So, try nating pasukin. Wait. Pakita ko sa inyo ang kuweba nung mininahan ng mga nagmimina. So, ay. Wait. Dapat magdahan-dahan kayo dito, guys, ha, kasi medyo malalaki yung bato. And hindi pantay yung bato. And madulas. So, need mo talaga magdahan-dahan. So, sorry po kung maingay po ako pag vlog. Tabi po. So, titignan lang po namin yung kuweba. So, papasok tayo sa kuweba, guys, na muna. Diyan tayo sa kuweba. Try natin tingnan, lapitan. Baka may mahanap tayong gold. Yung kaninang ginto na nawawala. Kaninang ginto or yung machete treasure. So, ayun yung guys. Ayun guys yung kuweba. Ayun yung kuweba kung nakikita nyo. Ayan yung kuweba. Ulit-ulit. So, itatry nating punta, pasukin. So, sana walang ahas. Kasi masyado. Diba po, diba yung kaigo. So, ayun yan guys. Kung nakikita nyo. Ang kuweba. Itatry nating pasukin. So, yan. So, tabi po din po kayo sa mga kaigo. So, ito na ako guys sa kuweba guys. So, parang maganda dito ang posisyon nyo kapag maulan at pag may jowa ka, Charis. So, ang ganda dito guys. See? Init. Kaso mainit lang dito guys. So, ayun. Hindi naman siya hindi naman siya tinatawag doon masyadong malalim ng kuweba. Pero may nakita ako nest. May nakita ako nest. Ayun o. Yun. Nakita ko nest. Siguro nest to ng Balenciaga. Balenciaga. So, hindi natin papag-alaman guys kasi kawawa naman. So, yun. Ito na yung kuweba guys. Ang sinasabi nila. At sinasabi ko kasi ako nagsabi out. So, ang gagawin natin guys ay alis na tayo dito kasi feeling ko may nakatira ditong iba. So, yun na. Pakita ko na sa inyo yung isang kuweba. Actually guys, marami pa ditong kuweba. So, isa lang yan sa kuweba na pwede kong i-share sa inyo kasi yung isa malayo-layo pa dito. So, see guys, ang ganda ng lugar. Parang ang ganda dito kapag may kasama kang jowa. Yeah. Then kayo, magchuchok-tsakan. Then, yung, basta alam nyo na yun. Curious. So, yan. Ang ganda talaga ng lugar. Hindi bagay sa akin or bagay sa akin. Yung lugar ha, yung lugar. So, ayan. So, baba na tayo. Hanap tayo ng maupuan. So, wait. Masyadong yung bato. So, yan. So, dito lang tayo guys. What do you think? Dito naman tayo. Kasi masyado nakakapagod maglakad. So, yan. Dito lang tayo. Sa may tawag dito, may balete. Pero, tabi apo po ha. Tabi apo po. Sana po, hindi po ako makaigo. Hindi ko pa kayo madisturbo. Nag-vlog lang po ako. Sorry po kung nagigipit ko ang bakla. Sorry po talaga. So, ayun. Ito na lang tayo guys. So, magpe-prepare na ako. Tama na muna lakwat siya. Mamaya ko lang kayo ililipot.
ayun guys, hugasan na muna natin yung ating hugasan muna natin itong mango. Dahan-dahan lang talaga guys. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang kasi madulas. So dito ko lang siya hugasan. Yung manga natin. Yung manga. Kasi kailangan natin hugasan yung ating manga. So ito yung guys, mga manga natin. So lagay ko muna dito yung mga ating manga. So hayaan nyo lang guys kung ano kita nyo. Kasi wala naman talaga akong dudu. Wala naman talaga akong dudu. Kaya wala naman talaga akong itatago sa inyo na dudu. So ayun. Dito ko lang siya linagay sa may alat. Para malinis na siya. Sharon. Yan, tignan nyo guys. Yung tinuturo ko. Dito ko na siya, dito ko na siya hinugasan. See? Yan. Yan ko na lang hinugasan ng mga manggi. Para malinis natin kainin. Yan. Hinog na siya guys. Hubal rather. Hubal na siya. So, dito na tayo kakain. So, ayusin ko yung dutal. Yung, ko. Yung sauce ng mangga, ayusin ko lang. Wait. Dito lang tayo kakain guys, or dito ko lang linisan. So, ayan. Actually, madami-dami itong mangga guys. So, wala itong plastic. Madami-dami ito guys. Mga manggang to. So, parang mahirapan akong ubusin ito. Kasi madami-dami siya guys. Yan. And nakakadagdag rin ng tawag doon na nasa yung alat. Ito pa. So, punta na tayo na sa taas. Yan. Punta na tayo sa taas. Kasi, dito tayo talaga sa taas magkakain. So, yan. Hanap tayo ng position ulit. So, I think, dito na lang. So, first guys ay, ang gagawin natin, mag-aalay tayo ng isang mangga. Oh, wait. Alam nyo ba guys, yung paniniwala na kapag pupunta ka sa isang lugar, ay kailangan mo daw maglagay ng mga alay kung ano yung kakainin mo. So, ang gagawin ko ay maglalagay rin tayo ng alay. And ang ilagay natin alay ay Indian mango, kasi Indian mango yung kinakain natin. So, maglalagay ako dito ng Indian mango kasi para na rin alay, para kung may na-estorbo man tayo ay yun, hindi tayo gagambalahin or hindi tayo papatahimikin. Yung papatahimikin tayo. So, ilagay natin ang Indian mango dito lang. So, ito na po yung yan. Yung Indian mango. Dito natin. So, ito na po yung alay ko po. Sana po gabayin niyo po ako habang nag-vlog dito and wala po sa akin mangyayaring masama. So, sana po ay yun po. Wala pong mayroon sa akin. By the way guys, ilang beses na akong pumunta dito. Then, kung nakikita nyo to, yan, yung takip na yan. Yan. Linagyan ko yan dati ng soft drinks. Para rin alay. Kasi soft drinks yung ininom ko dito. Para na rin hindi ako maestorbo and wala akong magambala. At yung kung magambala man ako, yun yung alay para hindi ako saktan. Ganun yun. So, kayo rin, huwag nyo yung mga pamahiin. Kasi mahirap na. Kasi kapag hindi tayo pamilyar sa lugar o baguhan tayo sa lugar, hindi talaga natin na gawin yan. So, tip ko lang yan. Bahala na kayo kung hindi nyo paniwalaan. Pero sa akin, ako, bilang isang Pilipino or bilang isang bakla, pinapaniwalaan ko po yung mga paniniwala nila. Kasi mahirap lang kasi, yun, baka maka-istorbo tayo ng ibang bagay or kanto dito or kahit ano, whatever na hindi natin nakikita. So, yun, kailangan talaga natin gawin. So, ayun, kakain ako. Ang tagal, ang daming tada ni bakla. So, kakain ako ng Indian mango. So, tara. Ayusin na natin guys kung ano natin. Yung pagkain natin dito. So, ayun. Ayusin natin. Mangga. Hinog ka na ba? Indian mango. Ikaw tayo yung table lang muna. Pag maganda. Pero wala akong makatulong. Ano ba ito? Ouch! Ay, umbrella. Kasi natin na muna yung lalagyan natin ng so ba?
guys, may pa-heart. May pa-heart ako nakita yan. Ito naman tayo ang posisyon. Ito naman natin ayusin yung table, yung magsisilbing table natin. Ayusin natin yung mga gamits. Ito muna siya. May ilalim. Ito yung engine mango. Lagyan natin dito. Pero guys, hindi tayo magkakalat dito kasi dati dito lugar. Kasi hindi tayo magkakalat. Ito yung sugar. So, ayusin nga natin yung kaya po. Ating engine mango. Ay, guys, lumalabas na pagka-superpowers natin dito. Yung superpowers natin lumalabas na. So, hit ka naman dyan. Hindi kita kailangan. So, need natin gumawa ng table. Table, sabi na aking pamangkin, table. Yan. So, wait. Yung pinggan. Yung ating powder. Hindi yung powder ng sabon na. Taka mo. Yung knife. So, by the way guys, hindi natin mag-ingat kasi patalim tong knife. So, all we need to do first is to, wait, ayusin natin yung mga yung panty. Yung panty lumabas. By the way, dumala ako ng panty guys kasi alam nyo na. Hindi pa mo ba? Hindi ba? Basta, dumala ako ng panty ba? Para ano tawag yun? Para ipalitan ako kapag nabasa ako. Kasi akala ko, mali mo umulan. So, natin mag-prepare lagi. So, yun. Ano natin, yun yung gano'n muna. Mas makapagod. So, ano natin yung Indian Mingo. So, guys, ayun. Hindi naman natin mag-ubak-ubak na Indian Mingo. Para kung pagkain natin, ouch! Dira-diretso na. So, ubak-ubak. Ay! May bulok na. Pero guys, alam nyo ba guys? Wala. Alam nyo lang. Alam nyo ba guys, nakaka-relax dito sa lugar na to. Kasi una-una, walang mga marites or walang nakikialam sa buhay. Or ikaw lang talaga yung makikita. Ikaw lang talaga nandito. Wala kang makikita ng tao. So, biodegradable naman to guys. Kung sinasabi nyo nagkakalat ako dito sa sa isla. Malulusaw lang ito kasi balat lang ito. Ay! So, yun lang, may share ko. Yung walang mga pakialamera, di kagaya sa city or sa tawag doon sa mga lugar na kung saan maraming tao. Dito walang mangingialam sa'yo. Yung bahala ka sa buhay mo, anong gawin mo? Kasi nasa isla. Pero pag nandun ka sa province namin, for sure, ang dami doon mga tawag doon, mga marites, yung mga bida-bida. Yun, naka-ano na ako ng isa. Ang next natin gagawin guys, ay gagawa tayo ng sawang. So by the way guys, ito promotion na rin, may paprika ako at mga chili powder sa basket ko. Or sa baba, nasa likong baba. Nasa baba yung link ng mga ginagamit kong mga chili powder. Kapag nag-mukbang, kung na-curious kayo, ito yun. Napakasarap na guys. And perfect siya kung nag-mukbang ka. So yun, ito guys. Napakadami ng chili powder. Hindi chili flakes rather, hindi powder, chili flakes. So, lalagyan natin ng toyo kasi mas masarap guys pag may toyo. Mas masarap guys pag may toyo. Ano pala kung lagayan ng bagot ko din natin. So, ayun guys, kung nakikita nyo yan. Yung toyo at chili. Wait, ilalapit ko yung camera para makita nyo. So, ayan guys, kung nakikita nyo, yan.
Marami ang sili niya, marami yung chili niya. So, perfect na perfect talaga kapag mag-mukbang ka. So, nasa baba yung link kung gusto niyo mag-order. Yan. Chili yan. Nasa baba yung link. So, ayun, i-ayos na natin tong, set up na natin tong ating camera. So, ayun nga guys, kung nakikita nyo, kung nakikita nyo guys, yun, yan. Kung nakikita nyo, ang dami niya talagang chili. Yan. Wait. Yan. Share ko lang guys sa inyo. Sarap talaga to. Wait, kulang. May kulang ako sugar. Nakalimutan ko maglagay ng sugar dito sa akin sauce. Kasi masarap pag may sugar. Kasi, alam nyo, masarap, di ba? Mas masarap pag may mga sweets. Di ba? Ilang beses ka na nasaktan dahil sa kasweetan ni ex ni mo. Cherries! Cherries lang. So, masarap talaga guys kapag may, siya, may, tawag dyan, may sugar, yung toyo. Perfect. By the way guys, malinis to Bahal na kalis ako naman kakain. Perfect na perfect talaga siya guys. No, baka ako guys kung ano klaseng slice ang gusto niya. So, sa akin, prepare ko talaga ganito. Then, ganyan. Yung i-dip mo ganyan. See? Ganyan. Bawas-bawas ulit yung toyo. Ganyan. Ganyan. Pabaanghang. Pwede ba guys, huwag nyo pa yung bilbil ko tignan ko kung ito. Huwag nyo pa yung bilbil ko ngayon. Ganito kapag walang nagmamahal, may bilbil. Sabi mo huwag magsalita kapag kumakain. So, ang plano ko talaga guys, babalatan lahat ito. Kaso, yun, hindi ko na binalatan kasi baka masayang. Mali mo hindi ko maubos kainin. Gusto nyo? Punta na kayo dito sa Bicol. Do you like? So, come here in Bicol. Enjoy me to eat. Enjoy me go. Masarap talaga siya guys. Kain-kain para mabusog ang bakla. Yan, pasensyahan nyo na ang ko guys pasensyahan nyo na ang ang tiyan ko kung may bilbil ako or may so whatever dyan. So yan, paano lang tayo ng Domingo kasi yun naman talaga yung pinunta natin dito and pakinggan yung natural music na environment. Kain-kain lang tayo. So hindi na ako magsalita. Baka i-check ko lang guys kung nakikita talaga ako sa cam. Kasi wala akong kasama, hindi ko nakikita kung nakikita ba talaga ako sa cam. Hindi. Wait lang. Kita naman tayo. So, yan. Kain-kain na lang tayo. Kita naman tayo sa cam. At pakinggan yung environment. Yung nature. Kasi maganda. Ay! Masasayang. Pero may mga tips ako dito. Baka di nakakaumay. Ay, sorry. Hindi ka sa bag. So, hindi ko na ito i-introduce tips na ito kasi wala naman itong bayan. Sobrang guys.
Tama ka dito makin. Ibon. Dagat. Hangin. Dahon. Doon yung makinig mo kapag nasa isla ka. So, napaka-unhealthy ng napaka-unhealthy ng pagmukbang ko na. Wala kasi akong tubig na dala, nakalimutan ko. So, ito na lang yun. Iinumin natin. Nauuhaw tayo. Excuse me. So, back to kain. Ang anghang niya, guys. Alam nyo guys, madami pang ano dito, pasyalan sa Bicol. And actually itong lugar na pinili ko or lugar namin, hindi masyado pinapasyalan ng mga turista. Yung mga tao. Kasi hindi pa nila alam. Pero for me, hindi na dapat malaman. Choice. For me, okay na itong ulang masyado pumunta dito. Kasi parang hindi mas tira agad yung lugar. Tama na yung mga native resident lang, yung native na tao lang, taga dito yung pumupunta. Kagaya ako, taga dito lang. Kasi, di ba, napapansin natin kapag madami ang turista pumupunta or nagiging tourist spot yung isang lugar, ang nangyayari ay nasisira yung lugar. Di ba? Example niyan, basta marami, hindi ko, nakalimutan ko yung isang lugar na dati, yung parang New Zealand siya. Yung dito sa Pilipinas yung New Zealand dito sa Pilipinas, parang New Zealand dito sa Pilipinas. Na-featured siya sa isang show. Hindi, na-featured siya ng isang vlogger. Then, ang nangyayari noon, marami ang pumunta at dinumog yung lugar. And, yun nga, nagandaan sila sa lugar. Dahil sa maganda yung lugar, kinalauna nasira yung lugar. And, ngayon, parang siyang putikam. Sorry. Wait. Parang na siyang naging putikan. Parang na siyang naging field na sa rice field kasi maputik na. Marami ng tao yung dumadaan and bumibisita doon. Then yung dating ano niya, yung image niya dati na napakaganda na parang nasa New Zealand ka talaga ay malayong malayo na sa realidad ngayon. Kasi madami nang bumibisita, then masyado nang nabugbog yung lugar. So, yun lang sabi ko. Mas mabuti na yung lugar na hindi pinupuntahan kasi napipreserve pa yung kagandahan niya. Dahil dito, wala masyadong basura. Ang makita mo lang talaga yung mga ganito. Yung mga ganyan. Yung mga kahoy. Dahon. Ganito, mga dahon. And, wala ka makikita nung tinatawag na mga plastic, yung mga... meron mga plastic, pero mga ilan lang, hindi yung pakagamit, tinapon. Yun, ang napupunta lang dito ng mga plastic, yung mga plastic bottles and plastic na mga cups, ay galing sa dagat. Yung galing sa Sisbidom. Kasi, tinatapon nila sa dagat, then napupunta sa dagat. Yung basura, then inaanod papunta sa iba-ibang isla or yung mga pangpang. Kaya nagkakaroon ng basura. Pero, hindi yung tinatawag na, yung may bumusita, then nag-iwan ng mga basura. Hindi gano'n. Medyo maasim-asim yung nakuha ko. By the way guys, ngayon low tide ngayon. And yan, pwede sana kumuha ng mga seashells at mga tawag doon isda, kasi wala tayong pangkuha. Seashells lang pwede natin makuha.
Huwag niyo napansinin yung chan ko. Alam ko naman na pinapansin niyo yan. Wala ko dyan makikita ang abs. Bil-bil ang makikita niyo dyan. So, suggest kayo guys kung anong sunod na gagawin ko kasi pag nagano ako next vlog ko kasi yun, kukulang ko ganito yung kumakain lang sa sa isla at mga lugar-lugar na pwedeng kainan na for free kasi for me hindi pa naman ako mayaman, so wala pa akong kita na gagastos, and ang kaya ko lang na i-content yung mga ganito, yung malalapit lang and hindi masyado nagagastos ng malaki. Yun lang ang kaya kong i-vlog. Malay mo soon kapag nakita na yung YouTube channel natin, yung madami na yung revenue at tinangkilik na tayo, yan, makaka-vlog na tayo ng iba-ibang lugar at makagawa na tayo ng mga reviews sa iba-ibang lugar at mga pasyalan, kainan, gano'n. So for now, ang gagawin lang natin ay ito. Kasi ito lang ang kaya natin ngayon. Di ba nga, sabi ng mga, may kasabihan na huwag ka munang maghanap ng malaki. Magsimula ka sa maliit. Kasi wala naman nagsimula sa malaki na yung mga taga, depende kung gifted ka, yung pinanganak ka na mayaman ka na talaga, yung mayaman ng parents mo. Ganun. Ikaw na yung swerte yung mundo. Pero for me at mga ibang mga tao na below average yung buhay, pagtsaga, then mangarap na malaki yung mataan, then gawa ng paraan, hindi lang yung puro pangarap, so gawa din yung relasyon. Hanap pa tayo guys. So tinatapon ko lang ito dito guys kasi madali naman lang yan mabulok. So ito hinog na. Mas masarap talaga pag hinog na siya. Pero hindi ito pwede sa toyo dahil kakainin ka pag hinog na to. Kainin mo lang siya, bite sarap na yung wala nang hinahalo kasi mag-iba yung lasa. May mga bulok-bulok na rin siya konti, pero hindi yung bulok na galing sa uod, yung by the way guys, kinontent ko talaga dahil like ko talaga yung Indian mango. At parang gusto naglilihi ako. Parang gano'n, gusto ko siyang kainin. Gusto ko kumain ng Indian mango. Kaya yun ang kinontent ko ngayon. Kasi dual purpose na rin, nakagawa ko na video din. Ayun, napasyal ko kasi sa lugar, then nakakontent ka. Then nakahihuma yung gusto ko. Sorry kung masyado ako madumi kumain na. By the way, alinisin natin yan mamaya. For now, yan muna. By the way guys, alam nyo ba, yung may nag-contact sa akin na nag-promote, yung isang tao, yung isang business owner na nag-contact sa akin para mag-promote ng product. Napakasaya ko na. Hindi mapaglagyan yung ko, saya. Actually, beauty products yun. And hair, yun,
about sa pagpaganda ng hair. And I'm very happy dahil may nag-message sa akin na i-endorse ko raw yung product nila. Then ayun, nagawan ko yung videos sa sa YouTube ko. Then i-check nyo, nasa YouTube ko yun. Kung gusto nyo makita. O ayun, kita yung wag. Pero ayun, napakasaya lang talaga. Yung ang saya-saya ko kahit na hindi maganda yung content ko. May nag-ano pa sa talaga sa akin, may nag-reach out talaga sa akin para ma-promote ko yung product nila. And thank you po sa inyo. And kung kung sino man sa inyo nakakanood nitong video ko, kung gusto niyo magpo-promote, gagawin ko po yun ng videos. Hanggang sa makakaya ko, gagawin ko po. Kasi gusto ko talaga po nag-vlog. Kahit ano nga na kino-content ko. Pagkakitaan, meron din. Kung gusto mong kumita pala, kung isa ka rin sa mga babad sa internet, meron akong mga apps meron akong mga proven and tested apps na pwede kang kumita, and by Gcash mo siya pwede ma-claim. And legit po yun. I-share ko lang po, nasa baba po yung link. Lalagyan ko lang po kung ano yung mga product or yung link na sinasabi ko sa inyo na for earnings. Kasi legit to yung guys. Marami na nagko-comment doon na totoo talaga. Then proven ko na yan kasi nagkita na ako doon ng marami. Kaso yun nga, wala akong magandang storage, kaya minsan na-install ko kasi gumagawa ko ng mga videos. Then ang storage ng phone ko napaka-baba. So, ang nangyayari, kailangan ko mag-delete para ma-save ko yung videos na in-edit ko. So, minsan no choice, dinidelete ko lang yung app. Pero sa yung link na sa baba, kung gusto nyo, i-click nyo yung link, i-download nyo. Then, kung hindi nyo alam kung paano kung paano gamit nyo yung nasa past videos ko, hanapin nila. Kasi napakadala nyo. So, yun, that's it for today's video guys. Yan na muna yung video ko ngayon. Kasi feeling ko mag-aal yung storage ko. Hanggang mag-full storage siya ka. Baka hindi ma-save. So, that's it for your video mga. That's it for today's video mga.